nag-text! Hindi siya nag-text! Hindi niya man lang naisip kung kamusta na naman tayo. Hindi niya man lang naisip kung ano kayang kalagayan natin. Hindi niya sumama sa lalaking yun. Hindi niya man dalawa. Dapat kayong dalawa nag-aaway kayo. Dapat pag-uwi niyo sa school. Magagalit kayo kasi walang pakain. Tigil yung pag-aaral mo. Maghanap ako ng trabaho kahit walang gusto. Huwag kang titigil sa pag-aaral, ako na yung bahala. Huwag ka lang sinabi yung mga ako na sinasabi. Hindi kasi lagi kayo nag-aaway eh. Bilang ate, ako na yung nagiging nanay niyo. Tignan mo! Ihinto siya sa pag-aaral kasi wala tayong pambayad sa school. Tanggapin na lang natin na wala na siya. Tanggapin na lang natin na may pamilya na siya doon. Tanggapin na lang natin na hindi niya na tayo tinanggap. Maliliit po tayo. Nangako siya ni Mara yung tatlo lang. Ang mamahalin niya kahit palalit natin natin. May tanong lang ako.